I can fly. I believe I can. Mga Bishi! Welcome back to our YouTube channel. It's me, Bishi Joy. So ngayon ay mag-unbox tayo sa in-order ko na mystery box. So galing sa Lazada. Kasi 299 lang to eh. Tapos, iwan ko kung anong laman nito. Oh my God. So, buksan na natin. Pero bawal ipapakita yung gunting, di ba? Kasi bawal sa YouTube yun. So, ano lang natin dito. Iwan ko, Bishi, anong laman nito? Oh my God. Worth it ba kaya ang 299 natin? So, tingnan natin. Ano kaya ito naman? So, bubuna tayo. Bubuna tayo ng isa. Ang unang item natin na kukuha ay lipstick. Lipstick Kiss Pro. Oh my God, lipstick. Next. Lipstick. Ano ba to? Puro lipstick. 2 items natin. Second din lipstick pa din. So, oh my God. Oh, brush! So, third item natin ay brush. Para saan ba to? Puno naman. Oh. Third item natin ay brush. Oh my God. Parang may malaki dito. Ano kaya to? Ano ba tawag ito? Pilatin? Para saan to, te? Oh my God! Ika-fourth item natin. Hello, fourth item na yun. So, oh my God! Blackhead! So, ika-5 item natin is bakit. In fairness. 299 lang kasi, kaya murahin yung nasa box. Wow, marami pa. Ano ba to? Oh my God! Kylie lip cheek. Para dito. Tapos pwede din siya lip tint. Oh! Ika-6 items natin. Oh my God. Ano pa kayo? 6, 7. Hala! Ay, bro! Black eye, bro. Kylie din siya. Kylie din. Ano natin item? 7. Dalawa yung Kylie natin, oh. Lip tint at saka eyebrow. Kylie. Hindi ko mahilig sa black. Oh my God. 2, 4, 6, 7. Ika-8 natin ay Kiss Proof. Para saan ba to? Oh, palagi lang lipstick. Ano ba to? Dalawa po sila. Dalawang lipstick. Dalawang lipstick. Ano ba yan? Puro lipstick. Ano ba?
So, last item natin na ba ito? Oh, last item. Malaki. Tiri! Okay. Maybelline powder. Oh my god, may powder na ako. Maybelline powder. So, ano ko nating item ay 2, 4, 6, 8, 9 items sa worth of 299. So, dalawang kiss proof nga ano din siya, lipstick at saka din yun lang po, 9 item lang po ang sa worth of 299. Guys, para sa akin yung nakuha ko sa mystery box, okay lang naman yun guys, kaysa naman pumunta pa kayo ng Watson sa worth na 299, makabili ba kayo ng 9 items, 'di ba? Hindi kasi mahal din, 'di ba? So, okay lang 'yun. Hindi naman ako lugi doon kasi marami lipstick. Baka siguro naubusan sila ng na ibang items kaya madami. But anyway, thank you for unboxing na walang sira, 'di ba? Lahat naman 'yun magagamit ko din naman 'yun, 'di ba? So, okay lang 'yun sa worth na 299. Aasa ka pa doon sa 9 items, naka 9 items ka na. So, I know naman na hindi naman 'yun masyadong mamahalin, pero okay lang naman, 'di ba? So, kayo, kung mag-unbox kayo ng sa worth na 299 tapos hindi nyo nagustuhan yung nasa box, edi wag na kayong mag-unbox ng mystery box, diba? So, di naman kayo pinipilit na mag-order sa mystery box, diba? Kagustuhan nyo din yun, diba? So, kung ano nakalagay dun sa mystery box, tanggapin nyo na lang. Hindi yung daming sat-sat. So, sa ka pa nun, may 9 items ka na sa halagang 299. Kahit halos pa yung lipstick. Natatawa ako dun sa lipstick na marami, di ba? Pero okay lang naman yun kasi may din ako, may powder, di ba? Ako kasi sa mga YouTube na nag-mystery box, swerte sila, pero may iba naman din hindi swerte, di ba? So, tanggapin na lang natin ang katotohanan. Baka naman nasira yun sa pagbiyahe punta sa inyo. Kaya nga, tinatawag na mystery box, di ba? Para surprise! Mystery box, tapos alam nyo na naman, di ba? Tinatawag na nga yung mystery box kasi hindi mo alam ano yung laman. So, kung ano mang nilagay dun sa sealer, so, tanggapin nyo na, beshi. Para namang walang. So, guys, kung nagustuhan nyo ang video na to, please thumbs up and then subscribe kayo and then on the notification bell para ma-update ko kayo sa bago kong video. So, ngayon guys, may special shoutout tayo kay Charmaine Rosel. So, sino po gustong mag-sub sa kanya, sub nyo na lang siya dun sa